Hello guys! Magandang hapon. It's 2 p.m. At naninibago ako sa aking camera dahil sobrang puti ng mukha ko guys. Hindi ko maintindihan or naninibago lang ba ako or what? Pero ayan yung itsura ko. Ito yung bagong cellphone na ginagamit ko guys, yung Oppo. So ayan. So alam niyo ba nag-lipstick ako? Kasi pag wala akong lipstick guys, parang ang puta-puta ko. Tingnan mo yung mukha ko. Oh my goodness. Tatawa ako dito. Kasi nag-experiment pa ako guys. Kaya ganyan. So, intindihin nyo na lang ha. Tapos, hindi ko intindihan bakit ganito yung aking mukha. So, ayun. So, ayun si Hagrid. So, kakasnack pa lang niya. Tapos, pero ang maganda dito guys is maliwanag na siya in fairness. Kahit ano, tawag dito, madilim kasi makulimlim sa labas at walang araw pero at least maliwanag. Pero so, ang dali ko pang hugasin pero kailangan ko nang i-ano to. Ito yung binili ko sa Robinsons to guys. Yung chicken. So, na-defrost na siya. So, kailangan ko na talaga siyang i-pack dahil kasi siya ito. At doon na rin ako bumili ng isda kasi basta doon ako bumili. So, etong chicken guys, ano to, 2 kilo tong binili ko. Pero actually, konti lang naman yung gagamitan ko nito for this week. Sinadya ko siyang 2 kilos kasi, tingnan nyo ang pangat ng ano, ang buti ng mukha ko. Para siyang ano ba, nakalimutan ko na yung sinabi ko. Up to 15 lang yung promotion ng sa Magnolia Chicken up to this 15. Kasi yun nga na apektado sila nun sa bird flu kaya ayun. So ayun 2 kilos yung binili ko for ano na maraming sobra to guys. Maraming sobra to. Tapos yung isda rin marami ding sobra yan. Pero yung isda na binili ko is yung ano lang na isda, yung mumurahin lang na isda, hindi naman yung mga mamahalan. Pero yun. So, ipapako lahat ng yan today dahil masisira na yan. Tapos, wala akong ziplock. Pero pati yung sinasabi sa inyo, wala akong ziplock. Naubusan ako ng ziplock at walang, pwede naman akong bumili pero wala akong budget for ziplock for this grocery. So, wala. Pinabili ko si Papa kahapon na plastic sandwich bag. Actually, yung sandwich bag ko, yung pinakita ko sa inyo nung last, ano yun guys, ubos na. Tapos, ni-reuse ko siya, ilalabhan ko siya. Ang liit pala nito. Tapos, guys, before ko pala ipakita itong so, nga pala. Ito yung plastic bag na sinasabi ko. Medyo manipis. Kaya gusto ko yung ziplock kasi, makapal kasi yun yung ziplock. So, ilang beses ko siya nagagamit talaga. Halos, almost 10 times after yun. Hanggang sa mabutas siya, saka ko siya itatapon. Pero yun. Tapos, may nagtatanong sa inyo about sa aking meal plan. Nakalimutan ko yung name niya. Kasi maraming nag-message sa aking sa Facebook natin. So, yun. About sa aking meal plan. So, i-explain ko lang guys, no? So, eto yung ating meal plan, no? Ginawa ko na siya. So, yun. Oops. So, may nagtatanong sa inyo. So, ayan yung aking September 9 to 18. Kung pina-follow nyo ako sa aking Facebook at sa aking Instagram. Pinost ko to kanina yung aking meal plan. So, ayun. So, yun. So, eto lang naman yung ginagawa ko sa aking meal plan. Ganun. So, yung mga nagtatanong, napuputi ito ako sa mukha ko. Eto yung guys, ano ba yung sinabi ko? Eto yung meal plan ko. So, papakita ko sa inyo kung dito na forgive and you will forgiven. Yun yung aking Bible verse na inilagay dyan. So, may tanong sa iyo, bakit walang lunch dyan? So, sa mga siguro hindi na nakapanood nung mga naunang videos ko, yung sinabi ko doon na kaya walang lunch yan kasi kami lang naman dalawa ni Hagrid sa bahay sa lunch. Tapos, yun.
Si Papa, wala naman siya sa lunch. So, usually, yung aming kinakain sa lunch is yung sobra lang sa, tawag dito, sa breakfast namin. Sa umagahan. Tapos, pag wala namang sobra, tawag dito, pag wala namang sobra, guys, ang ginagawa namin is meron naman kaming egg. Kaya, minsan, bumibili ako ng egg. Teka, ang ingay. Bumibili ako ng egg. Isang tray or half ng tray, ganon. Or minsan bibili ako ng, basta may mga ways akong ginagawa pag lunch. Kasi sa lunch, minsan nagbe-bread lang ako, ganon. So, naano ako magluto sa lunch, syempre tinatamad ako kasi kami lang naman dalawa. So, yun, kaya hindi ko siya sinasali dyan. Actually, may lunch yan, guys, pag may day off si Papa sa isang week. Pero, strict ako siya sa ilang buwan, wala na siyang day off kasi parating nag-overtime kasi kulang yung nila, kasamahan sa trabaho. So, ayun. So, minsan, pag day off niya, kung nanonood ko sa mga last vlog ko, nakikita nyo na pag day off niya, nag-ano talaga kami, nagsasabaw ng karne, yun yung lunch namin. So, yun. So, so, eto na yung ating, guys, eto na yung ating gagawin. So, eto yung ating chicken. So, uunahin ko na lang yung ating, ang tawag dito, isda. So, ayan, ipapak lang natin itong isda. So, ang gagawin ko, guys, titingnan ko kung ilang isda dyan sa meal plan ko na ginawa, kung ilang isda ang meron dyan. So, yun, bibilangin ko siya. So, nabilang ko siya. So, 3 lang yung ang isda na gagamitan ko dyan. At, meron akong 2 tinola dyan, pero nakapag-tinola na ako nung last, so isang tinola na lang dapat. So, hindi kasi masarap yan gawin tinola. So, meron akong bangus dyan na binili nung last So, yun yung pantinola ko. Bumili ako ng, bali 120 pesos yung pagbili ko doon. Isang malaki, isang maliit. So, yun. Ang natira na lang dito, nag-defrost kasi ako, guys. So, ayan. So, ito yung aking bangus. Ayan, bangus to, guys. So, isang tinola ito. So, ayan. So, nag-defrost kasi ako. Yan. So, ang gagawin ko is 3 na lang. So, ang daming sobra yan kasi 3 lang yung gagawin kong, So, ipapak na natin yan, guys. So, ayan, ako ay tapos na. At papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. So, ang ginawa ko, guys, ang daming sobrang ng chicken. Sobrang dami. Sobrang dami ng manok na sobra. Sige lang. Tapos, eto na yung ating fish. So, etong bangus guys, hindi ko doon ita-transfer. Kaya, ganito yung plastic ko. Kasi ito yung naubusan ako ng plastic bag. Bibi! Naubusan ako ng plastic bag. So, kaya, ito rin yung ginamit ko. Pero, guys, hindi ko talaga advisable kung maaaring makakabili kayo ng ziplock bag, mas maganda talaga yon kasi mas maraming beses mo siyang magagamit talaga. Pero ako lang kasi, eto lang yung ginamit ko talaga kasi namimili lang kasi ako ng mga ibang mga
kailangan pag ano lang, yung once a month, yung ano, hindi ako nakabili kasi marami kasi supply na wala kami, yung mga toothpaste, yung mga ganun, yun yung importante kasi. So, pinagpaliban ko na lang muna yung Ziploc bag. Pero, i-advise ko na kailangan talaga yung Ziploc bag talaga ang i-advise ko. Hindi yung ganito. Kasi, sobrang nipis kasi nito, guys. Ayan o, nakikita nyo, sobrang nipis. So, matatapon. So, diba, wag na tayong mag-ano ng plastic bag. Ang dami ng plastic sa mundo. Charot. Diyos lang. Pero ayan, eto yung ating isda. So malalaki. Pero eto to mga isda guys, meron itong bago gagawin kong paksiw, piniritong isda. Pero yung piniritong isda, magsasabaw ako ng gulay doon. Kasi ngayong, pinakita ko sa inyo, dami naming gulay. So ayun. Tapos, ito naman, ito yung mga panggisa. Tapos, may ito medyo marami-rami to. Pang ano to, adobo. Kasi, ano to, may, ano kami na, adobo with egg. So, ayun. So, adobo tapos itlog na, nilagang itlog is ihahalo ko sa adobo. So, ayun. So, maraming sobra sa chicken. So, that's good. So, ayun. Yan lang yung paggawa ko ng mga, ano guys. So, ayun. Para lang mabigyan ng idea, yung mga hindi siguro nakapanood ng mga ibang, mga sinauna kong mga videos, na pinakita ko doon kung paano ko inaano yung aking, ano. So, yun. So, ang laman lang naman ng ref ko guys, sobrang puno. Kasi, eto, ipapakita ko lang sa inyo. Yan, dinefrost ko na siya kasi, tingnan niyo yung ice. Ang lalaki na. So, ayan. So, ayan yung water. Tapos, ito, medyo makalat pa. Pero, mga gulay to guys. So, okay lang na makalat. Pero, mga gulay naman, diba? Healthy. Tapos, ito, inilagay ko dito yung ham. Tapos, yung, ano, kasi, dito ko inilalagay yan. May tubig. Kasi nga, nag-defrost. So, ayan. Pero, yan. Yan lang naman yung aming laman sa aming ref. At yun lang yung i-share ko sa inyo today guys. Kasi gusto ko talaga ipakita sa inyo yung aking ginagawa sa aking mga ulam kung paano ko siya hati-hatiin. So pag ganito guys, walang stress kasi alam ko kung ano yung ulamin. Pero ano ko lang guys yung mga nakalagay dito na schedule, hindi talaga yan hindi talaga yung kung ano yung nakalagay, kailangan yun ang ulamin. Depende na rin sa akin yung kung ano yung gusto namin ulamin. Basta importante, lahat ng ulamin namin is nandyan. Okay? Yun lang yun ang importante talaga. Kahit, ano mo siya, ang tawag doon, iiba-ibahin, pero lahat yung ulamin, kailangan nandyan lahat dun sa meal plan ninyo. So, yun. So, hindi necessary na talaga. Ano yung nakaschedule, yun talaga yung uulamin. So, ako, pag maraming gulay, yun yung inuuna ko. Yung mga madaling malanta, ganun, madaling masira. So, yun yung inuuna ko talaga. Dapat. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang yung i-share ko sa inyo at sana ay may natutunan kayo doon. At yun. Don't forget to subscribe at follow me sa aking Facebook at sa aking Instagram para ma-update kayo sa mga ginagawa ko araw-araw. And, yun. See you in my next video, guys. Bye-bye. Let's say bye-bye. Bye-bye. Bye, kiss. Uy. Good dear. Sinasabi niya kasi na-shock siya kanina dun sa video kasi sabi niya, "Uy, ang gwapo." Sabi niya ganun. Kasi puti-puti kasi na mukha, kaya parang ang gwapo-gwapo. So, tingnan niyo, puti-puti na mukha ko. So, ayun.